Libreng medical check-up isinagawa ng mga health authorities sa Vigan City, Ilocos Sur. Narito ang report. Pumila ang ilang residente para samantalahin ang libreng konsultasyon sa Barangay Rawis, Vigan City, Ilocos Sur. Isa sa mga nakipila ang 87 anyos na si Lola Consuelo. Nais raw niyang ipatingin ang bukol sa kanyang leeg at ibang karamdaman na dala na rin ng katandaan. Depresyon ko akin dati, ako man niya dati nagsabay ti Disyembre dati nagkastoy ko. Nagsagawa rin ng City Health Office ng free vaccination laban sa pneumonia. Mayroon ding random blood sugar at blood typing test. Mga 40s above na ganun, na-screen na rin sila at the same time para hindi na rin grumabe yung, kung may diabetic man sila or hypertensive. Layo ng city government na maagapan ang mga sakit, lalo na sa mga nagkakaedad na. Medyo marami na rin kasing hypertensive at saka diabetic, kaya lang ang iniwasan natin dito yung mga komplikasyon nila. Kinuhanan din ng timbang ang mga bata, gaya ng 1 taong gulang na anak ni Cherry. Malnourished ko na. Kami nga mangan. Dala-dala rin ni Rowena ang kanyang 2 maliliit na anak. Uno ko habang ko umay ko'y pa-check up mo, tap na may vitamins na, pakanotin na siya, kada ko. Plano ng city government na mapuntahan ang lahat ng barangay para makapaghatid ng libreng konsultasyon at gamot sa mga residente. Kasama si Norman Racca, ako si Ivy Hernando, naghahatid ng Balitang Amianan.